what's up mga idol? At nagkita na naman tayong muli. At nga mga idol na so ngayon May 12 mga idol. At yun ang sakayan mamaya sa mga idol sa BBC mga idol. At yun nga sobrang bilis mga idol ng nila mga idol no? Nasa first lap, first lap na mga idol. Tagutin ni Ilocos mga idol no? So sana na mga idol makayanan ng warrior natin. Yung at yun nga nag-iisa lang yung entry natin mga idol no? Kasi medyo tagilid tayo mga idol no? So isang ibon lang mga idol yung kapatid na nagkalabiriya natin mga idol. So let's tara na mga idol no? Maya mga idol papunta na tayo sa BBC. See you BBC. Kumusta mga kukuy? What's up no mga idol no? So yun na nga, finally nasa tayo ngayon, nasa loading station ng EPSA mga idol no? BBC mga idol yan. Mega shoutout sa lahat ng mga kalapatids no? Ito na mga idol no? Tayo ngayon mga idol, Tagudin, Ilocos Sur yun.
Palayo na palayo mga idol, no? So isang warrior ang sinali natin mga idol, no? Tsaka sa Aliana Love, no? Mega mega shoutout, no? Isang warrior din. Ayun na nga mga idol, no? At sa mga viewers natin dyan, mega mega shoutout, no? At sa mga subscriber natin, mega mega shoutout sa inyo, no? Maraming salamat na sa walang sawang pag-support sa munting channel natin mga idol. At yun na mga idol, no? Sobrang daming mga kalapatis dito ngayon mga idol, no? Ayun. Sana makasabay tayo sa mga malalakas mga idol, no? Bumubuntot-buntot lang mga idol, no? Kasi ibon natin mga idol, no? Hindi na mainang nila lang mga idol. Sana pang-content lang natin mga idol, no? Sana mga idol, no? Yung content natin mga idol, no? Tumulo rin mga idol. Umabot tayo sa dulo mga idol, no? Kasi no season 3 mga idol, no? Wala ba mga idol, naputol tayo mga idol. Ano, mega shoutout kay No Princess Love. Yun. No Princess Love lang sa kalam. Ano mga idol, no? May naisipan tayo malalakas din mga dun banda mga idol, no? Ay, kung nakikita nyo yun mga idol, no? Yan mga malalakas mga idol. So malakas, lag mo si Tol dyan. Nandun yung mga malalakas. Anong 5? Next time na. Ano, mega shoutout sa pogi nating coordinator, no? Boss Jazz at kay Noy Mola. At sa kanya may bahay na yun, no? Mega shoutout. Kaya daw nga pala kay Amber Gate. Ay, mega shoutout na Amber Kate, no? Ayun na, Maple Tower, mega shoutout, no? Ayun, time check tayo mga idol, no? Alas 8 yung sakto mga idol. Magsusundo na rin ako na ito. Ayun na, ang oras na ito sa inyo ng Kalapatids Flyer Mix, no? Ni Ronald Gonzalez at Unbreather mga idol. Yun nga mga idol, sa tapos na tayo magtalpak mga idol. At syempre, makapag tayo sa linggo na ito mga idol. Yan. 2,000 years later. Kumusta mga kukuy? So yun na, what's up mga idol, no? Yun na, good morning BBC. At yun na nga mga idol, no? So, release na kanina pa mga idol, no? Sa Tagudin, Ilocos Sur. Yun nga mga idol, no? Palayo ng palayo talaga si BBC mga idol. Talagang nakaka-excite mag-abang ngayon mga idol, no? Kasi yun nga, biro makalaim yung Tagudin, Ilocos Sur na mga idol. At yun na, nag-release sila ng 6:35 mga idol. At yun, Tagudin, Ilocos Sur. At expected na darating talaga dito mga idol. At darating sila ng mga alas 9 mga idol. At yun nga, may speed silang 1.4 mga idol. Talaga napakalakas talaga mga idol ang ibon natin mga idol. Kung ganun yung speed nila mga idol, no? Pagdating dito, wala na yata pakpak yun, pare Benzo, no? Ano pare ba? Meron pa pare? Meron ba pare? Yun nga mga pare na itra mga idol na. At yun, yun, mega shoutout na BBC yun. BBC lang sa kalam mga idol. Talaga napakalupit ito ni Birdie Birds Caps yun idol. Idol, iniidolo yun, no? Maraming salamat idol na sa yan, papapanaris mo talagang no, maraming makalapadis na nanggigigil mga idol na talagang gumagawa ng paraan mga idol para lang makasali sa laro na to mga idol na talagang napakaraming puncher ngayon na naglalaro ng BBC. Ayun, nagamit ka siya rin kay parang Benzo. Yun, Benzo lang sa kalam mga idol. Kung may problema kayo mga idol, no? Kung may problema kayo sa Hawbil, mapasyal kayo rito. Ben, palapitan nyo lang to. Ito yung pinakamatigas dito sa Hawbil mga idol. Yun yung anak niya idol, pumapatay ng mga ipis niya sa gilid-gilid mga idol. Malakas mga idol, solid to. Tropat ng mga idol dito lang sa Hawbil to. Mga idol, pandan. Ayun, mega shoutout talaga to. Solid yung katawan nito mga idol, yun o. Malakas yan mga idol, malupit yan. Ayun mga idol, mega shoutout tayo mga idol. Mega shoutout kay yun, mega shoutout Kalapatids Flyer Mix and Breeder ni Ronald Gonzalez. Yun, mega shoutout. At kay syempre mga idol, marami tayong shoutout kayo mga idol. At yun na, dito tayo babawi mga idol, no? Dito tayo babawi mga idol sa mga tropa natin, sa mga tropang Kalapatids dyan, sa mga viewers natin dyan, subscriber natin dyan. Mega shoutout sa inyo, no? BJ Flores, yun, mega shoutout na from ano to, palit mga idol, no? Ito pa, tsaka si Trifle Lock J. Triple J Love, yan, mega shoutout from Apalit to. Yan, medyo malayo yung mga idol, no? At bike tayo, yun, bike tayo. O, syempre mga idol, bike tayo mga idol, no? Yun, papasyal ako sa'yo, yun. Channel niya, bike tayo, yun. At kay Albert David, yun, mega shoutout Albert David, yun. Isang mapagpalang araw sa inyo mga Kalapatids. Ayan, Grid Island Pigeon RC, yun, mega shoutout na sa solid natin to support sa mga idol. Ito yung mga nag-aabang sa natin mga idol, nag-aabang sa mga vlog natin mga idol, sa mga upload natin mga idol, no? At syempre mayroon pa mga idol.
Yan, mega shoutout kay, kay Mark Sampaga. Yun, si Mark Sampaga, siguro dumadaan to dito sa loft natin mga idol, at nakikita yung loft natin mga idol, Yung mega shoutout idol, maraming salamat mga idol, sana sa pag-support sa munti nating channel. At yun nga kay Nanay Ruby channel, yun. Nanay Ruby channel, ingat ka rin po. Yun, maraming salamat po sa panood ng mga video ko. At kay sino to? Wala, Stanley Carig TV. Yon. Mega shoutout sa iyo idol, Yan, maraming salamat idol sana sa subscribe, support. Yun ang Bones Hunter Love TV, yon. Mega shoutout sa iyo, Bones Hunter Love TV. At yun ako kamagala idol, napapasyalan ko rin yung channel mo mga idol, Papasyalan ko sa iyo, From si Hunter Bones Hunter Love TV, from General Trias Cavite, yon. Solid yung viewers natin mga idol, Talagang may Apalit, may Cavite, merong Kuala Lumpur, US, saan pa ba? Thailand, England, basta sa lahat ng land dyan, meron tayo dyan. Yun ang mga idol natin, mega shoutout syempre kay Birdie Birds Cups, yun. Solid ka idol. Yun ito season 4 mga idol, talaga napakasolid ngayon, napakasolid ng fundraise mo ngayon napakasolid ng fundraise mo ngayon idol, At yun mga idol, tulit abang tayo mga idol, kasi nag-release sila ng release sila ng 6:35 mga idol, Tagudin 6:35, at darating ang ibon natin dito ng alas 9. So time check tayo mga idol, Yun, alas 9 sakto mga idol, at yun, mamaya lang konti, may ibon na tayo mga idol. So yun, abang tayo. So yun mga idol, ito na yung mga idol, ito na yung nararamdaman na natin yung tunay na bakbakan mga idol, tunay na laban mga idol, at yun ang nag-iisang warrior mga idol, Yun, samahan natin ng maraming dasal mga idol, para lang makauwi yung ibon natin mga idol, kasi nag-iisa na lang talaga siya mga idol, At sana lang mga idol, dumulo yung ibon natin mga idol, At yun nga makakurot tayo ng konting gulong sa BMW niya. Kahit gulong lang tayo mga idol, okay na yung mga idol, Kahit yung preno, yun, akin na rin yung preno ng BMW motor dyan. Yung mega shoutout sa lahat ng mga kalapatids ng BBC. Yun nga idol, solid kayo mga idol. Yun nga so ito yung tunay na bakbakan mga idol, tunay na laban mga idol, laban sa initan mga idol. Eto talaga napakasulit dito mga idol, wala akong pakialam sa init dito ngayon mga idol. Maaabangan na natin ibon natin mga idol, kasi napaka-special ng laban na to ngayon para sa akin mga idol. Kung para sa inyo hindi pa to special, sa akin special na to mga idol. Para tong mga idol, para tong lechong baboy mga idol na kakainin ko ngayon mga idol, At sana lang talaga dumating tong nag-iisang warrior natin mga idol. At syempre mga idol, Aliana Love mga idol, meron din silang isang warrior na hinihintay mga idol, yun at si Mia mga idol, mega shoutout Aliana Love, yun. Walang tao mga idol, lahat ng mga tao dyan puro tulog. Mega shoutout sa mama ko, si mama ko, at si Kosan Jojo mga idol, ayun, sumasakit na rin yung liig dyan mga idol. Si Kosan Jojo, ano sa likod ng saging niya, Ay idol, kung makita nyo mga idol, sige, pagpunta ako sa BBC sa next loading mga idol, sa next loading mga idol, kung sino man nakakita kay Kosan Jojo dyan, sabihan nyo ako sa loading station, bibigyan ko na isang ibon. Kung nakikita nyo, di nyo makita si Kosan Jojo, invisible yan. Yung Kosan Jojo parang kapre, yan, nagreklamo na siya mga idol, init daw, tapos sakit sa liig, yun, kumusta naman tayo dito kalagayan natin ngayon mga idol, mahirap magtrabaho sa ibang bansa mga idol. Yun, nasa disyerto tayo ngayon mga idol, hihintayin natin itong pagdating ng ibon natin mga idol. Talagang sana ma-surprise tayo mga idol, ma-surprise tayo ng ibon natin mga idol, So time check tayo mga idol. Yan, 9:10, yun ang oras na ito hatid sa inyo ng Kalapatids Flyer Mix and Breeder ni Ronald Gonzales. Yun, mega shoutout, napakaganda ng mixture ng Kalapatids Flyer Mix mga idol, talagang yun ang ginagamit natin pagkain ng mga ibon natin mga idol, Kaya yung ibon natin mga idol, kahit maliit na sila mga idol, kahit mga malnourished na sila mga idol, maliit yung katawan, solid naman pag umuyan mga idol, So yun, 9:10 mga idol, konting oras na lang at nandito na sila mga idol, umiikot-ikot na sila mga idol, So yun, let's abangan sa tag-init. Tama ibon!
So finally mga idol no, at dumating na hinihintay natin mga idol no, fresh from Tagudin mga idol. At yun na nga mga idol no, so napakalit na natin mga idol no. Napaka-cute na idol ang iwan natin ng mga idol no. Sobrang liit na idol no. Yun na nga mga idol no, fresh from Tagudin mga idol, Ilocos Sur. Yun na nga mga idol no, nag-speed siya ng 8:20. Yun na nga mga idol, anong oras yan? 70. Ha? Ano? 870. Sorry, nag-speed siya ng 8:70 mga idol na napakalit na nga natin mga idol, Skyline Pigeon Fly. Yun na ano, mega shoutout na sa BBC dyan. Yun na ano, pag ito humataw pa, tandaan nyo to, makukurot ko yung ano, baka punta sa akin yung ano, yung spike ng BMW. Ayun na mga idol, no, syempre mega shoutout sa lahat ng kalapatids. At yun na ano, yan, fresh from Tagudin, Ilocos Sur, mga Lodi, mga idol, ayun na ano. Ayan, so mga idol, nag-isang ibon na naman ito mga idol na syempre tatapusin na natin yung video natin mga idol, tapusin natin yung vlog mga idol at see you next loading mga idol, bye bye.